yun na tayo na yun eh, kay. Ang yung DJ, tayo ka katangan, tawa na, takapinin ka nga. Para ka, warm up kay na kay, kaya nakatoka na, nanubuya. Ayat tayo ka katangan, tawa na, ay, parang nga we. Ang parang nasigyan na yun eh, kay. Comentai. Anong kamay yan kay di? No, kay puro na yun, puro na sinawan. Yawan. Ha? Kaya katawakan man eh. Ahí. Ay, yung dampo ah. Ahí sí woman, that's what you get on. Ay, si wala na, but asli, ano. Etan. Ahí primero de imanes. Ahí buen sistema de dinero y de la po. DJ di la para. Ahí buen sistema de dinero y de la po. Oh, apenas ahí todo. Ahí la cámara lo vi en la disquera. Ay. Yaro ko ito wala na tayo. Yakanin na po. Aramare kamara na baka na rati ari ka nga yung nga nang ko na. Ahí buen sistema de dinero y de la po. Kaya hindi ka pa kami tayo man. Ayun ang tayo na kapag ay gawagan. Ay, buen sistema. Está por ahí esa la po. Oh. DJ kami agad. Aunque yo no agarro una hueva. Hueva que voy a quitar. DJ kami agad. Pero mo na yung kaya ito ang sabihin tayo kanya mo ganito Ah, ay sige na ng kanya yung biga ko. Ay pa ulit tayo. Eh, ko na po. Ay, kung kabuk naman meron. Nabili ang bigang. Oh. Katay kita muli ako ng gaway. Nabili ang bigang. Nabili ako ng ulit dati. Ano ko kayo na may Sinabi. Kaya rin yung nasa kaya ko to. Ay, kanya. Pero wala kayo sinabi rin. Pero DJ,